Morning. Ay, afternoon na. May upto ka. Dito ko pag mata. Ay, holiday. Balbacua sa Ditoy. Diri sa Ramos. Oh, lapa tayo. No? Open na sila Lunes na to sa Sabado. Yan. Kanang nakananan din na siya pwede sa mga masilan na kanang mga arte. Eh? Kinauboy di kaon niya. No? Kasi klase ng mga pagkaon na ay gusto ka balbacua, na ilarang, kaglaran, na ibaka. Okay, naon ito. Mais na kanon. Okay. Nya lata nga oh nasbida. Right. Start. So, dito rin nana siya diri sa Ramos. Doles Public Market, no? Doles Barangay Hall. Luyo ng linya ng mga larangan siya. So, bisita lang mo diha kay karon open sila. Palit ko. No, sila.
Ang ila pong larang diha, mga kapupil. Hangtod pong lamiang. No? Kung mauro po sa pasil. Muna ka na kanadana ng mga kapupil. Dapat itaate. Nga. Madugay-dugay yun yung daghan yung tao mga unha. Nga. Mo na teknik ka ni unita tagkaan at ito kita daghan tao. Pasabot lamig na. Ay mo nagkaroon ng gilangaw. May tao ba? Kay? Pasabot na siya lamig. Diya sus. Naman diya, babaw. Naalay karton lang. Dito Eatery. Nailansyaw. Unahan po kamay sa dito is na po yung mga kinuwahan nito karon wala lang pa Abli, sila ra only Ditoy ang Abli kalamian. Tinamot ipon huwag nang panilto ito okay na yun. Oh, dibog na. Roasted. Okay. Nakaka-bae. So, sa sunod na po mga kapupil, buta si Boy Maestro sa musunod pa ang mga mukbang, mga videos ay naginero ng atua. Okay? So, muna lang to. Daghang salamat!